Yo, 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 yo! For today's video, yo! Pupunta tayo ng Pangasinan. Yung solo ride, helmet lang ang dala, wala pang lisensya. Joke lang. Yan, punta tayo ng Pangasinan. Daan tayo ng Marcos Highway. Yan, magkasama tong dalawa. Daan tayo dito. Palaging dito nag-i-start yung vlog natin sa may tulay. Ganda ng view dito eh. O, di ba? Sea of clouds. Mamaya ikadugtong natin dito pag nandun na tayo sa La Union. Parang nagbabadya yung panahon ah. Huwag sanang uulan, wala pa naman tayong baon na kapote. Walang kapote. O diba? Tuba, Benguet, Marcos Highway. Fly over and over again. Ganda ng view dito. Mapapashis ka talaga. Yeah. Vertical clearance 4.2 meters. Panel ng Baguio. Siyempre bubusina tayo dito para narinig yung echo. Oh, di ba? Bye Baguio City. Mamaya ulit pag nandun na tayo sa La Union. Makakapag-banking tayo kasi ano eh, wala tayong sakay. Kaya nating i-banking. Sayote Farmers. Okay, andito na tayo sa LA Union, La Union. Good taste, dried fish. Nasa La Union na tayo mga pre. Marami ang nagsabi, daliri mo'y may labi.
Kung minsan sinasabi ang hawak mo ay sungkit, alip ng buwan sa langit. Ito yung Rotary. Wow, ang galing oh. Ganda. Shrine, Eco Park, Mofampo. Nawawala ang alaala, nawawala ang sakit. Hindi mo na maalala kung saan ka pupunta. Hindi mo na makilala ang iyong Hindi mo na maalala kung saan ka pupunta. Di mo na makilala ang iyong mamaya ulit. Nalampasan na natin yung ano. May masarap na kainan dito sa Pugo, yung ano, fried itik. Sarap yun eh. Tamang food trip na naman ng itik. Yung mga itik. Team itik. Malulupit yan. Malulupit. May LTO dun kanina sa baba. Kaya pala ang dami nakatambay na motor. Dun sa may harap. Andun yung nagpapatibok ng puso sa baba, ang LTO. Lakas na ng init dito. Maaraw na maaraw. Sa Baguio kanina mukhang nagbabadya yung ulan eh. Nalampasan na natin. Wow. Forma nung ano niya. TFX 150. Ito yung kanina. Bilis. Oh, ang ganda ng panahon dito. Blue na blue yung sky. Like a skyscraper. Parang mabagal lang yung biyahe ko kasi kalmado at banayad lang ba? Kalmado lang. Solo ride. Walang OBR. Walang nakayakap. Walang pumipitik ng itlog. Ay, itlog. Oh, sarap ng hangin. Yung open. Ganda nung ulap. Sky blue. Light blue. Blue. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Pakisabi na lang na wag nang mag-alala at okay lang ako. Okay lang ako. Nayo. Ay, nang drama yan ah. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya ay hayaan mo na mamaalam.
hahayaan mo na lumisan. Oh, oh. Pag naka-open tong camera, hindi ako gaano makapagsalita. Yeah, oh. Pero pag nakasara, salita ng salita. Nakaka-pipi. Pipi. Velasco. Slow down school zone, San Luis Elementary School, La Union, LA. Alright, dito na tayo sa season. Come again, welcome to season. Godspeed. Yee! Sarap magmotor talaga. Para kasing pag nagmomotor ka, nakakalimutan mo yung problema kasi nakatutok ka sa kalsada. Nakatutok ka sa pagmomotor mo. Diba? Bilis naman nun, alam na niyang tuloy. Mamadali. Naniningil siguro yun. She's always on my mind, and trying my way back. Habal-habal. May ganyan din kami sa Bicol. Nilalagyan namin ng baboy. Yo, doggy. Yung laki ng muscle. Pangasinan season, nasa season na tayo. Kung hindi rin lang ikaw ang dahilan, pipilitin ba ang puso ko? Di na masaktan kung hindi ikaw, ay hindi na lang ipilitin pang umasa para sa ating dalawa. Giniginaw at hindi makagalaw, nahihirapan ang pusong pinipilit ay ikaw. Kung di rin tayo sa huli, awatin ang sarili na umibig pang muli. Kung di rin tayo sa huli, awatin pang puso kong ibigin ka. Mali-mali yung lyrics. Okay lang yan. Nasa tono. Importante yung tono. Yung lyrics, kaya mo na. Highway ng season.
nandito na tayo sa bayan ng Poso Robio, Pangasinan. Magic Mall. Pupunta ako sa Magic Mall. Saan ba dito yung Magic Mall? Magic Mall. Nasaan yun? Save more. Ay, alam ko na. Nandun sa may... Dito ba? Ay, dun. Kulay green. Magic Mall. Mall. Tama ba? Labis na nasaktan ako sa mga alaala. Poso Robio Civic. CSI naman to. CSI. Saan ba yung Magic Mall? Ay, mali. Lumampas ako. Balimot ito eh. Magic Mall, CSI naman yung nasa isip kong pinuntan. Lumampas na ako. Magic Mall dun pala yun sa may highway. Sa may highway. Masyal na ako dito sa bayan, no? Bayan ng Poso Robio, Pangalato. School days, daming estudyante rin pala dito. Balik tayo, balik. Pabalik. Pabalik sa'yo. Magic Mall, lumampas na ako. Lumampas ako, dito lang pala yun. Dito yung Magic Mall. Dito yun eh. Saan na ba yun? Yun, Magic Mall. Dito pa ako sa palengke. Nakapag-park
Dito na sa labas. Sa labas. Dito sa labas. Yan. Yan. Yan nagtatago. Yung ano dito, helmet. Diyan. Si dati dito para hindi naman ako. Bakit pinak... Saan?